is may Malate, Remedios Circle. And kung mapupunta kayo dito, please visit this branch ng Many Topokki. Although, I think this is the first branch ng Many Unlimited Topokki. Pero marami rin siyang customer. So, katabi lang ng Fantastic Chef na binlog din namin before. So, ayan. Tapos pakita namin yung ibang nating footage regarding sa kung paano mag-prepare ng sarili niyong topokki. And syempre hindi lang yung topokki yung meron dito, meron din mga fried stuff. Tapos meron siyang promo regarding sa free cheese. Kasi yung cheese is 299 pesos. So kapag inano niya yung promo, parang ginawa ninyo kasi via social media yun eh. So parang maglalagay ka ng review, ganyan. Ipapakita nyo sa counter, free na yung cheese ninyo. And again, makikita nyo dun sa footage natin kung paano yung yung setting ng cheese, ano yung mga kasama, yun. So yun, so far nag-enjoy naman kami sa food. Medyo medyo kung dadating ka ng gabi, ayan, aabot tayo ng mga siguro at least 30 minutes to 1 hour or depende sa volume ng tao yung waiting time natin. Kasi kami, nung dumating kami around mga 7 PM, ang nangyari ganito, naghintay kami for about 45 minutes and then for 45 minutes, doon pala kami nakapag-settle, doon pala kami nabigyan ng table. So, kung pupunta kayo mga dinner, medyo aga-agahan ninyo or medyo late, like mga 8:30 ganyan, medyo lesser na yung pila. Kaya, mas mag-enjoy kayo noon. So, I think mas makarami kayo ng pagkain ng time na yun kasi I'm sure medyo gutom na kayo noon. So, yun lang. Pagpunta kayo sa Many Topokki, enjoy your food. Super sarap. At saka, ang dami nyong pwedeng pagpilian na food.